naman ito ng pakipasa nyo na lang. Ang anumang bagay na matututunan dito, pakipasa nyo na lang. Please, maging multiplier kayo ng knowledge na whatever that you are, you'll be able to pick up here. Okay, the end of life. Let me give an introduction. God did not originally create human beings to be subject to death. Hindi naman talaga niyang, kaya binilaan niya yung unang mga tao. Ano sabi niya? Huwag niyo kakanin yung bunga ng pagkakilala ng mabuti at tama. The moment you do, you'll die. So in other words, this death is not really in the original plan of God to men or to human beings. When Adam and Eve sinned, they experienced what? Spiritual death. That is separation from God. But aside from that, they're going to die physically. From the dust you came, from the dust to the dust that you will return. Human beings are subject to aging. And look around you, that's clear. Ito, pinakabata, pero tatanda rin ito. Lahat doon papunta Lalabo mata, everything. And maraming lalabo. So, there are only two people did not experience physical death. One is Enoch and Elijah. Dalawa lamang ang hindi talaga namatay. Yan, dalawang taong yan. Si Enoch and then Elijah. Why do Christians die? In the first place, why do from the original plan of God, ayaw ng Diyos na magkasala, ayaw mamatay ang tao. Pero pinili ng tao, nagkahiwalay at namatay siya. Pero why do Christians die? Death does not come to believers because God is punishing them. Romans 8:1, for there is no more condemnation for those who are in Christ Jesus. So in other words, we are no longer under condemnation. However, it is the final outcome of living in a fallen world. This is a fallen world. The benefit of being saved are not complete when we got saved. And one of that we have to contend with or we struggle with is, sabi nga ni Pablo, we groan. Nahihibig tayo for the new world. Parang sana matapos na to, kaya hinihintay natin na new world magkaroon ng glorified body. Unfortunately, death will, until Jesus Christ come, death is an inevitable outcome of being human. Christians should have confidence that God will use the experience, that even illness and death, for everything work together for good. I don't know how, but meron palaging mabuting nagagawa, even though we don't like to talk about death. When death comes, that is included for everything that's work together for good. Ayan yun. So, ulitin natin. Why do Christians die? It is not the result. That is not the outcome. That is not the punishment for us. However, that's a reality because we live in a fallen world. Number 3, just like Paul, Christians hope to honor Christ in life and in death. This is an introduction. This part of telling you na para bang sinasabi ko sa inyo, though inevitable ang death, meron tayong dapat ipabuhay. One of that is, we should honor Christ. Maraming mga Kristiyano, they don't, nung napakinggan ko, for the first time narinig ko, sa DCS, pag hiningi ninyo ng pre-request sa mga Kristiyano, ang palaging panalangin niyan ay may karamdaman ako, pagalingan. Normal yan. Tama. Kasi sa akin rin. Kahit cancer stage 4, we are asking for miracle. Common yan. Yung narinig ko sa DCS, grabe. Ano? Sabi niya, please pray for my wife who is in stage 4 cancer.
that this experience of us will bring honor and glory. Aba, positive, ano? Mas mataas po kasi yun eh. Kasi nga, yung bang tinatanggap mo na talagang darating ka naman talaga doon. Na hanggat maaari, magamit pa rin ng Panginoon yung kamatayan natin. Kasi parang hindi matanggap kasi ng mga tao yung kamatayan. But again, pero inevitable talaga yan eh. We like it or not. Ako nagulat ako kay Senator Rocco, tumakbo pa siya ng president. Pinag-change ng panatang makabayan. Si Senator Rocco, nasumpungan, meron siya prostate. Tumakbo pa na presidente si Miriam Defensor, ng Stage 4. They're still hoping to live. Pero nakita mo, inaakay na siya ng kampanya. Nakita niyo ba? Pero for us, by life or by death, we would like to honor Christ. Christians are encouraged to be faithful unto them. Ayan. Binibigyan natin ng flavor ng Christian yung ethics. Okay. So, what happens when people die? Okay, our physical bodies return to dust, our soul go immediately the presence of God in heaven. Yung kagad siguro makikita nyo ng implication yan mamaya. I repeat, that is a radical separation of our being, our immaterial and material part will be separated. But, of course, our soul, the same person, will go to God's presence. At the second coming, we will be reunited not only with our Lord, but with their spirits. At Christ's coming, our body will be raised from the dead. Sandali, baka magtanong kayo. It's a big question, pero theological question. Masasagot ng theology professor ito. Pag namatay ang tao, kasi, question. Ito na bumalik sa lupa, ay siya rin man tatayo? Kapatid, ngayon lang kita nakita rin sa lupa. Ano lang? Hindi po. Hindi na. Physical body po yung... In other words, yung glorified body, would it be coming from yung namatay and then make it glorified or not? Sa second coming po yun. Will it? Ayun. Thank you. Wala namang yun. Ayos na yun. Okay yun. Okay yun. Karamihan ganun naisip eh. Kasi nung lumakad ang Panginoon dito, yung glorified body, siya nga pala, pwedeng kumain yung glorified body. Hindi nilalaglag yung pagkain. Yun ang Pero, the biblical evidence that our body would be like that body of the resurrected Christ. Merong mga theologian na nagkataon. That is not the final glorified body of Christ. Why? Because at that time, nandirito pa siya sa lupa. Probably, his glorified physical body would be different when Christ went up to heaven. Maaari. So, the only biblical evidence which is not complete, ay yun nakita siya, nahawakan siya ni Thomas. And the next question there is, are we going to recognize each other? Well, probably. Pero, ang biblical evidence naman ay when Moses talk to God or when hindi na-recognize sila agad because of the glorified appearance katawan. Yun ang sabi ko. Anyway, magkakaroon tayo ng bagong katawan which is made of perfect. Not perfect like God. Perfect in a sense, yung lahat ng resulta ng kasalanan dito, tanggal lahat. Okay? Ang ganda niyan, alam niyo, natutuwa ko. Ano natutuwa ko dyan? Alam ba rin? Alam niyo ba kung paano mag-aaral ng calculus? Differential, integral, differentiation, calculus, alam niyo. Hindi niyo alam. Doon lang sa salita, natatakot na. Hindi na. Diba? Madami niya. Biochemistry, mga gano'n. Quantum physics.
Mga ganyan. Alam niyo ba, na pag yan ay pinag-aralan with a glorified body, ang isip mo pumapasok sa kanya isip, hindi ka mahirapan. Pag sinabing you memorize the whole book, you will be able to memorize that. That's our capacity. We will not be as we will not be as intelligent as God. God is perfect. You don't have to teach him anything. Pero yung capacity natin, tapos hindi napapagod. Think about that. Hindi napapagod. Pangalawa, payapa ang isip. Ibang klase. Wala kang wala kang trouble eh. Because that's a thing of the past eh. Alam niyo pag iniisip ko yung katawan ng tao, sabi ko, ibang klase. Ang laki ng mawawala sa isang taong diligtas. Ang laki. Isipin niyo yung capacity na to serve the Lord. Tapos, hindi ka susceptible sa sin. Hindi ka susceptible sa temptation. In the first place, wala namang temptation. Kasi hindi ka nakapag-iisip na masama. Wala kang damdaming na inis. Wala kang damdaming na inggit. Ang palagi kalooban mo magmahal, tumulong, to serve other people. And then pag naglilingkod ka sa Panginoon, pure ang iyong paglilingkod. Yan yung final state natin. Okay? Yan ang final state natin. Ngayon, when unbelievers die, their bodies also return to dust, but their spirits go immediately to punishment. Yun ang mabigat. Immediately yun. Baliktad na baliktad yan. Immediately. Lahat ng mga sinabi ko, lahat ng trust doon, doon sa mga ligtas, lahat ng minus, Doon sa unbeliever. Kung ano yung kinatuwa-tuwa ninyo sa narinig ninyo, kabaliktaran yun ng mga unbeliever. Si Jordan Ramos ang may sabi, napakagyan ko siya sa business. Everything that you would like to experience talaga, at natutuwa ka, mapupunta sa Kristiyano. Yung pinaka-ayaw-ayaw mo, mapupunta sa unbeliever lahat. Ano yung ibang klase? Ang ganda nung message ni Jordan Ramos. Funeral. Funeral sa burial. Baka ito matatapos sa burial. Oo nga. Okay. Grief at loss of any sort is natural. Natural yan. Kaya lang, tayo mga mananampalataya, we have a greater confidence that we are already in the presence of the Lord when we leave this earth or our body. Immediately. Pero, ang grief, nalungkot ako doon sa kay Tirso Cruz, namatay yung Tirso Cruz. Yung anak niya. Alam niyo kung anong ginawa doon sa funeral? Sumayaw. Nagsaya na nagsaya. Tawanan ng mga tao. Ewan ko kung okay yun. Pero alam niyo, sabi ng mga psychologists, mali yan. Parang yun natawo yung bili ng anak Kasi common eh. Think about this. Yun lang mawala yung inalaga mong hayop, nalulungkot ka. Halimbawa, itong cellphone, naiiwan mo to. Di ba, meron tayong mga tinatawag sentimental value. Tao pa kaya? You know, the attachment is very, very strong. Lalo sa mag-asawa. There will be one flesh. Kaya mabigat eh. Ang isang masakit na namamatayan ang may asawa. Hindi talaga yung mag-ama, yung mag-ina. And commonly talaga, mahirap talaga. Kaya namamatay daw yung isang partner pag namamatay. Kasi very strong. Hindi na din nangyayari sa mag-amayan. Sa mag-asawa, iba. Eh pagkatapos pag namatayan, magsasayaban, I don't know. Bakit ganun yung hindi nakakabuti eh. Hindi nakakabuti. Anyway, kung yun ang baka sa kanila, kaya nila adjust emotionally. Pero hindi, sabi ng mga counselors, hindi naman. Because it's natural to grieve. At any form of loss. Okay? But, of course, we're confident that we are with the Lord.
However, it should not be, our grief should not be an expression of despair. Ano? Kasi meron naman talaga hope of future reunion. Pero ang sa akin, what comforts me when death comes to me, talaga nagbibigay sa akin ng kaaliwan that I will be with my God. I will be with my Savior. Sa akin, yung gano'n. It's not walking on the streets of gold. It's not to having a glorified body. For me, that I will be seeing personally one who saved. Mas, para bang yung pinaglingkuran ko at saka yung nahabag sa akin, naging mabiyaya sa akin, I think yun ang aking joy. Joy. Noong dati na, nung unang-una akong Kristiyano, masyadong materialistic pa rin ako. Pasensya na ha, may mga kasi, mga aral na binibigyan masyadong di material na bagay. Pero hindi yun. I will be their God and I will be with them forever and ever. No place in the universe that I will be separated from you. Sabi niya, ang ilaw ninyo, ako ang magiging ilaw. There will be no more sun. Biro siya rin magiging ilaw. In other words, you see the eternal fellowship with God. Isipin mo yung pinagkagalingan ng buong pagmamahal. At hindi ko alam pa paano yun. Pastor Noli is my best friend. Pag kami nagkukwentuhan na yan, galing siya sa Samar, kukwentuhan kami niyan. Minsan, maabot na ng hanggang gabi. Pagod na ako, pero gusto ko na umuwi. Kasi alos umiikot na lang yung paano namin eh. Napapagod na kakakwento lang. Ganun. Best friend ko yung tatay ko. Ganun. Not with God. Kala ko na kasi ang Diyos, pag nakita mo na siya, nauubos na kagad yung ganda niya. Hindi. God is going to reveal Himself, His glory, His love, throughout eternity. Hindi na papanis. Pambira, iba klase. Ganun ang Panginoon. Kaya nga sa church, when I talk about death, talagang gusto ng mga member. Kasi pag nag-aral ako, especially about that issue, mga member talaga, tuwan-tuwan. Kasi yun naman talaga dapat pinutungo ng Diyos. Okay, funeral said, if unbelievers die, it would not be right to give the person's loved ones assurance. Huwag niyo sasabihin yung na ano ba, pag namatay ba yung unbeliever, pag mag-alala, nasa langit na, nasa sino to. Marami na, meron mga ganon. Kasama na siya ng nagpapahinga na siya. Sa heaven. It's not proper to assure the person. Ganito po yun. Siyempre tayo, kaya nga tinuturuan tayo ng ethics. Ito yung ethics. Okay. It is not proper for to share or to talk to the loved ones who were left behind. Sabihin natin na andun na sa langit yun. Para hindi. Ito ang paraan. Kasi alam mo naman talagang It would not be right to give the persons. Di ba? Kung natukhang pa yun, sasabihin mo pa sa langit o whatever. Wala ka naman tiyak na yun ang niligtas. Ang gagawin mo lang, it is right to recall, speak of pleasant memories. Alam mo, nabubuhay pa siya rito, bait-bait niya. Ganon. Kasama ko yan. One time, may maganda ginawa yan. Ganon. Doon lang. Hanggang doon lang. Paano kung hiningin ka ng opinion? Ha? Hindi. Ganito po. Magandang pagkakataon. Madalang po yan. Pero kung sakasakali at nagkataon, meron po sinabi ang Bible. Ang sino man na kay Kristo ay bago rin nila. Ang lahat na sa kanya na pagsipagtanggap ay binigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. For God so loved the world that He gave His only begotten. Whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life. Yun po yun. So yun ang sasabihin mo, biblical na. Ngayon, pag binalikan kayo, nilalima ng tanong. Nilalima. Siya, hindi ko po alam eh. Pero, pagbalik, balikan niyo yung tao. Kayo naman po. Babalikan niya. Total, interesado na rin siya.
Yung ganun. Alam niyo, marami ako nakikitang mga Kristiyano ng tunay. Ewan ko, talaga. Sorry ayoko sabihin to. Parang rude dito sasabihin ko. May mga Kristiyano pang alam naman nilang hindi mananampalataya mahal nila sa buhay. Kasi tinatakot nila sarili, nasa langit daw yung kanilang mahal sa buhay. Ganon. Marami pang mga mananampalataya. Ito, area na ng ethics naman. Marami pang mga mananampalataya, yung bang kung nasaan ka man, eto, nandirito, yung para bang nandirito pa. Oo, Well, tama. okay lang, sa akin okay lang, pero totoo, wala naman eh. Nasaan na? Taas na. Oo, kasama na ng Panginoon eh. Sa para-para. Sa para-para daw. May para-para. Ganun. Yung ethics doon sa Pakistan na pinag-control, like your life was your parents. Oo, yung ganun. Ayun, tingnan natin. Natatalakay. Kaya maganda to. Yan. Anong natin sandali? Bago tayo lumaon. Kapag alam nating unbeliever, at unbeliever din yung mga Ng mga pamilya. ang nire-recall niya lang, alam, bait-bait ng anak. Ganun lang isa sa gando ka na lang. Naging kaibigan ko yan, nakita ko naging classmate ko yan. Natatanda ko, wala akong baon eh. Tutuwa na siya. Kasi ang mahalaga to, yung mahal sa buhay, naibsan ka. But don't give them a false assurance na namatay yung tao, nasa langit na rest in peace to them. Okay, so here it is. The Bible does not give any direct commands how we should treat the body of a person. Wala naman nakalagay sa Biblia. But there are so many recurring instances. Magbanggit nga kayo na binibigyan ng dignity and respect yung katawan ng tao. Walang direct command. Hindi na sinabing, iburo nyo ng 7 araw. Wala naman sinabing gano'n. Lagyan nyo ng bulaklak. Wala naman sinabing gano'n. Wala, di ba? Wala naman po. There's no direct command from the scriptures. But there are so many instances in the scriptures. Anong paraan ng magawa natin ng ethics? You pick up what? Mga tinuturo throughout the scriptures. Sample, nung namatay si Jacob, anong ginawa ni Joseph? Nagpaalam sa kay Paraon. Wala akong naulong, 1 buwan na tayo. Kung baka may higit pa. Yun. Kailangan akong dumalo sa tatay ko. Relieve muna ako sa aking responsibility. Ayun. Sino pa? Nung namatay si Sarah, bumili ng papasukan ng labi ni asawa niya. Marami tayong alam. Kay Lazarus, nilagyan din, ipinasok din sa loob. You know, bodies is treated with dignity and respect. This can be done accordingly to its, ayan yung sagot niya, to its culture, signifying respect and honor. Kung nakapagbibigay ng honor yung bulaklak, di bigay nyo. Di ba? Hindi sabihin na yung iba nga, iba eh. Sabi, huwag na kayo magdala ng bulaklak, yung pera na lang, gano'n eh. Nakakita nyo yun? Parang kinakasal. Nakatanggap na ba kayo ng gano'n? Nakatanggap na ako eh. Yung pera. Huwag na kayo magdala ng bulaklak. Yung pera na lang, dodonate sa usa. O kaya kailangan na nakatayo. Kaya, basta dapat sabi natin, when you create ethics, tignan nyo kailan sensitive sa culture. At saka sa nagbibigay ng respect and dignity to the person. Huwag niyong igigit yung ating kaalaman sa Bible. Patay na yan, wala na, hindi na. Look, kumisa, ang dami ng Christian na ridinig yan. Tingnan mo ka masyadong malungkot, mga maraming Christians. Ano yan? Nasasaktan yung ibang tao. So, We must be sensitive with the culture. Pag pumunta doon, kumisan yung damit. nakaitim. Hindi pwede. Ano yun? Okay ba yun? Opo, culture. Di ba sabi ni Pablo, I'll be like slave, I will be free, I will be like you, doing people's son. Kailangan nagbe-blend tayo. Hindi compromise na. Kasi kung pakikita mo talaga, Pastor Sagana, sa mga believer na ganyan ka, lalong din sa mga nadadala. Diba? Ganyan para mga Christian. Di ba po si Jesus inalay din siya?
Apo, yun, tama. Very good. Tama, siya rin. Nilagyan pa ba ko? Makasama pa rin sa pag-ibang. Hiningi pa yung katawan eh. Di ba, no? Tama. Ay, Very paano ko good. pa sa kanila? Good Pwede observation. punta sa puntod langit. Kung pinakailangan, gusto nila pumunta Ay, sa puntod. kultura. Pupunta Punta ako lang, hindi na kailangan. kayo na sa inyo, gusto nyo maalala. Dahil kasi grip. Oo. Pero, kung tayo mananampalataya, hindi Oo. tayo hopeless. Di ba? Siguro mawala na rin later on, nandun, nakatayo. Pero iniisip ko, kung ano yung nakalagay sa Biblia, maaaring nare-rededicate mo ang buhay mo, o kaya something. Kaya minsan nakabuti ba eh. Minsan talaga nakakalungkot eh. Ay, may asawa ko po kayo. Buhay pa asawa niya. Buhay pa asawa niya. buhay na Kasi buhay. nakaranaran na sa kanya eh. Yung almost, kala ko namatay asawa ko, alam niyo, ilang buwan na hindi ako makatulog. Kasi nagbuwan yung asawa niya. Oo, ang problema, naalumpungatan ako nung nangyari. Kaya mas pagod sa memory ko. Kala ko wala na akong asawa. Ang hirap. Kala ko madali. Hindi totoo yun buhay pa asawa ko. Akala ko namatay. Kasi yun ang takbo ng utak ko nung nagising ako. Nagkakayaw. Alam niyo, pinigilan pa ako ng mga anak ko. Papa. Steady ka lang, Papa. Siyempre, natataranta ako. Asawa ko yun. Bumubula na yung bibigil. Diba? Unconscious. Kaya hindi ko masasabi. Kaya ngayon, nasasabi ko yan eh. Maging sensitibo tayo sa damdamin nila, sa kultura. Alam natin, nakakabastos na yung ginagawa natin. Kailan maging sensitive ng Kristiyano? So, how far yung sensitive na yun? Kung ibang tao naman, di gawin lang nila kung ano gusto nila. Hindi mo natin dapat kontrolin yun, di ba? Kasi hindi natin sila madadala sa Panginoon. Malaki ang problema. Pero tayo mga mananampalataya, alam naman natin yun. Actually, miski mananampalataya, hindi dapat makakatisod tayo ng, alam na natin, excited na tayo, tawanan din. Kailangan hindi naman yung sobra-sobra. Kasi hindi naman lahat, pilipin ang ating mga mahal sa buhay mga kaibigan. Natitisod, nakatisod ako. Kalitalan, paano? Mga matatanda. Ano sabi? Bakit sila, ganito, ang iingay. Tawanan ng tawanan. Alam nyo, that was 26 years ago. Yung nangyari ko sinasabi ko. Kasi ethics eh. You know, ethics. Paano ko yung nagsusugal pa yung gano'n? Kung wala kayong control, wala kayong magagawa. Is it still valid? Hindi, kung kayo yung patay no, kontrolado nyo, conviction nyo sa din. At patay nyo, kaya kayo pumasok. Pero kung hati kayo, hindi naman yung miski kapatid ninyo, hindi naman mananampalataya. Tapos hindi kayo gagaso sa libig. Baka nangyari sa akin yan yung father ko namatay. Yung brother in law ko. Couples. Ano siya? Wala ko mag-on tanda ko. Pero tayo na gusto sinatap ko. Kasi ang believer, nag-deliver, inimbitahan na yung pastor, nag-share, tapos nag-told pa from me. Yung na-present na. Basta't hindi, basta't nare-respeto yung patay. Okay. Ayan, cremation. Ito na, isa pang issue to. Okay na, no? Ito pang issue ng cremation. Sandali, alam niyo ba yung, sino sa inyo nakakita na kinikremate, sinusuhod mo po yun? 3 hours? 3 hours ata, di ba? Matagal po. 3 hours, di ba? Akala ko sandali lang yun. Oras. Ang tagal pala. Kasi yung mga buto eh. Tatlong oras yata eh. Sumutunog yung mga buto. Ako ang buto lang. Di ba? Parang prito. Parang prito. Parang prito, di ba? Pag-isipan na to. Doon ang buto parang gano'n utak. Sabi lang... Ano kaya pag matanda na, mas matagal kaya? Hindi ko alam. Kasi ako, di ba pag medyo may edad na,
Di ba? Baka Baka matagal madali na ano. yun. Baka matagal nga kasi matunat Baka eh. madali. Ewan ko. Pero siguro, pag malaki eh, matagal din. Pero actually, hindi ako binibigyan kami ng chance at makita ng president. Bakit po? Hindi nyo kaya? Hindi naman, yung dahil kasi miyembro yun eh. Ah, Saka parang, kasi po, nagkaroon na po ako ng isip no, na kapag ang tayo namamatay, turing ko wala rin tama. Eh parang no need for me to look at the person. Mata pa ako, lumalaki pa lang ako, na nakaka-witness ako ng kamatayan. When a person dies, parang tingin ko wala rin tama. Kasi pati yung balat eh. Ibang balat ng patay eh. Pati yung mata. Alam, may enjoy nyo talaga pag buhay ang tao, miski na nagtsura eh. Iba yung tao patay. Lambot. Yung ano, nawawala yung ano ng ano niya, Yung mukha script, niya, yung parang, kasi talo na kamatayan na parang kaya. kuwan yung antas. Oo, tinaga, binaril, di ba? Di ba? Dati akong pulis, kaya dami ko nakakamatalo. Pararahas pa. Pinagtataga, ganyan taga, minsan ice speed. Kasi dugo ko makakalat. Butang. Pero pag yung iba naman, maayos naman. Sa church, sabi ko rin namin eh. So, ako na sa ako iba, ako pa nag-revive eh. Yung boyfriend ni Mangulino. Ako nag-revive. Eh, dati ka ba no? Ha? Nung doon sa door, ang tigas ng dibdib. Ibo pa kong kamay. Mataba ko. Oo, ginagawa ko na yung tama. Pumwesto ko, nilagay ko sa tama, dinerecho ko. Kasi mali binabalak ko ito. Wala talaga, kasi nangingitig ng gabi. hindi na talaga. Ganda na lang. The person is already gone. I've seen a lot of those. Kaya pag nakita, well, cremation entails destroying the physical body, di ba? Yes. Ayan. The problem there is, underneath the expectation of the future resurrection of the body. Na para bang wala mabubuhay, kapag dinurog mo yung katawan, para bang walang tatayo uli, o kaya walang gagamitin ng Panginoon. Ayan ang problema. Kaya yung iba, kunyari, gusto mo ng cremation, ayaw ko ng cremation. Ha? Eh kung ang isip ng tao, the person or the family or the Christian family have the idea or has a feeling, kaya nga dapat sensitive tayo sa damdamin ng tao. Baka ang iniisip niya, kasi karami sinasabi, wala na yung katawan, wala na lahat yan. Di ba? Eh, paano yung nasa sa isip eh. Di ba? E paano pag nabuhay na maguli yan? E pag-aaralan nyo pa ba ng theology yan? Eh, theology dyan, hindi naman eksakto tungkol sa area niya. So, kung ano, pinagigit. Pinagigit. O kaya, gusto niya nakikita, ayaw niya nasusunod. O, di mo niya nagigit. Pero kung gusto, natanggap naman ng lahat, ibigay lang, okay lang. Ano? Paliwanagan. Di ba sinabi natin, makikinig kayo when you make your efforts. Economic reasons. Mas mura. Sino mas mura? Cremation. Cremation po. Walang lupang kabayaran. Talaga. Ako yung living may lupa. May tanong po ako. Halimbawa, ang gusto nung namatay cremation, sino masusunod? Yung pamilya o yung binili ng... Hindi ko alam, siguro dapat pag-usapan. Yung lahat na may Yun na lang sa authority. family. Lalo na may authority. Tsaka ako tanggap ng puso. Pero yung misis ko, ayaw tumanggap. Sabi ko, kami ko lang. Sabi ni misis ko, hindi mo na alam kung kayo namatay. Ibig sabihin, nagdi-disagree. Sila na lang mag-decide. Pag gano'n, yun ang ginusto ko. Sa akin, wala namang problema. I don't know what will happen after that. Bakit gusto niyo po ng cremation? Mabilis sa akin. Economic reason. Oo, tsaka hindi ka na madami dun sa ano. Oo, yun. Hindi ka na punupunta na, lalagyan ng diba? And I witnessed, magaling lang sa una, 2 taon. Dahil later o 5 taon. Oo. Bakit ito? Nandun ka pa, laki pa ng espasyo mo. No? Tinatulog pa ako nga. Hindi na po nakapagbayan. O yun. Paano pag hindi nakapagbayad? Tinapon din naman. Malama. Economic reasons. Economic reasons. Kaya nagkikremit ba? Diba, you're going to die, disintegrate.
And God will raise it from the dead and recreate it to perfect condition. No matter how scary it is. Sabi ng iba, i-create mo na ako. Total, hindi naman diyan kukunin ng katawan ko. Bibigyan ako ng katawan ng Panginoon. Kung ano na yun, balikan nung una. Yung una, awaiting resurrection. The other one is, well, hindi naman yan ang body gagamitin sa akin. Glorified body. Yeah, but yun. And the question there is, what is the material? Where God is going to get it? Where is He going to get it from the dead body that you left behind? Or something else? Baka siguro gawa na sa pinto, no? Dati, alam mo kayo. Kukunti ang evidence ng Bible. Kasi nga, pag pinagpatayan ng na-resurrect si Jesus Christ, the question there is, hindi pa nandito siya. E paano pag nasa heaven siya, makaipanig ka naman. And if it will be like Christ, therefore, it's quite different from when He was resurrected. Okay na? Yes. So, alam niyo na yung dalawang tension, ha? Okay na yung dalawang tension. Yung isa, hindi gusto dahil kasi awaiting resurrection. Isa naman, hindi na, iba naman eh. Kung nagkaintindihan na, hindi na, sulit. Huwag na makipagtalo. Ikaw mo. Culture yan, importante. Okay? Care should be taken to make clear that families still should expect the future resurrection. Christians, kapag pinaliwanag, bigyan pa rin sila ng katiyakan na meron tayong inaasahan pa na masigit. Ang maganda, pag nakikita nila yon, yung nangyayaring masakit dito, somehow, ay na-offset. Ayun. Dapat ipaliwanag na yung final hope natin, there will be a future resurrection. Lahat tayo. Ayan, Number 5, others prefer burial because this is a clear picture of awaiting the resurrection on the day of Christ's return. Para bang muling makasalubong ang Panginoon. Parang gano'n ang mangyayari. May gano'n mga kaisipan. Okay na. Sige, so, mamili kayo kung gusto nyo ng cremation o hindi. Okay. Pero having discussed this, kapatid, ikaw, how would you like to be buried? Actually, bumili din ng convention ng dote. Okay. Okay. Ganun. Pero nag-ibang kayo ng desire ninyo. Okay. Ikaw, kapatid, cremation, burol. Personally, Saan po, kahit yung burol. Kahit ano pero mura. Kahit ano may option din siya, pero ang pinili niya. Okay ka pa rin sa cremation. Opo, pwede rin po. Yun. Gano'n. Ikaw. Ikaw tamunong ko agad din, no? Cremation. Sorry, ako yun. Parang ang dami ko nakikita ng cremation eh. Ayoko rin yung mahabang lamay, ayoko yung nilalamayan. Ayun ba, yung gano'n. Ayoko nang gusto kasi yung masaya eh. Di ba? Saka kasi yung urn, madadala mo, di ba? Yung hindi nga. Diba? Sisiksik ka pa sa mga. That you win. Ay, tita, ingatan niyo, baka mahulugin sa bakit. Sorry. Ano yan? Kayo po, pastor, bilang pastor kayo sa isang church, anong style niyo po doon? Cremation or... Wala rin ako. Tapos, paano niyo kino-condition yung mga members ko? Hindi ko kino-condition kung nasa kanila personal. Though, hindi ko kino-condition. Pero yung belief lang natin na ilan. No, ganun lang. You wanted to be cremated, wala. Position, wala pa rin. Wala. Pero ang palaging binibigyan ko ng diin, hindi yan ang final state natin. There's a future, perfect condition. Kaya hindi ko iniiwan sa kaya kung ano man ang kanilang magat na, kasi one way or another, masakit eh. Hindi na mabigat eh, kaya binibigay ko po. Kasi po may mga ibang pastor, ganun po, yung talaga ito yung gusto niya. Meron ganun. Okay. Kaya ako hindi. When meron na kagandang, ang isip ko, may compartmentalization na. There's an area that I cannot compromise.
May area po pwede. Ganon. Sa akin, meron mga ganon area. And then yung isa, nasa sa'yo na yun. Susunod ako sa'yo. Iba naman, iintindihin kita. Iski labang sasabi. Pero pag humingi ng advice sa'yo, Pastor, Papaliwanag ko yung buo, tapos mamili ka. Hindi ko siya i-condition yung isip. Hindi ko i-condition. Eh kung kukontra yung isa, kami yung mga pastor, maraming strong na kumukontra. Tumatahimik na lang. Kasi sinabi ng Bible, huwag na kayo magtalo-talo pa sa mga issue. Hindi na talo. Oo nga. Kasi at any rate, resurrection naman yan. Kaya sinabi sa Ecclesiastes, when a person died, wala na siyang knowledge after that. Yan sabi. Okay, so, ayan. Euthanasia, dito tayo matatapos. Act or practice of causing death painlessly. Yeah, to end suffering. Okay? In-advocate ko ng iba, especially those with incurable illness. Hirap nga kapatid. I've seen people suffering from pain because of some illness. So, ilungkog yung ulo sa sila. Have you seen mataang gano'n? meron po ako ngayon yung auntie ko sa Sambales po. Ano siya, parang may cancer siya sa breast po. Para matanggal daw yung sakit, nilalagay siya ng morphine ba yun? Oo, morphine. Pagkalagay lang daw po ng morphine, siguro after 30 minutes, napakasakit pa rin daw po. Kaya, ano po, doon sa amin yung auntie ko na yun, sa Sambales, kaya pag yun, nalun. Totoo po yun, kasi... Yeah. Ilan na lang? Yung misis ko, acidic. Acidic pala. Pag nakikita ko namimilimit, wala akong magawa eh. Shopping. Ang binibigay sa kanya yung mataas na na 20 libo. Shopping. Ano sa? Pero pag panahon na yun talagang hirap. Nung minsan na in pain ako, sabi ko pa Jenny, lumapit ka para may mapipisil ako. Kung doon ko din transfer yung pain. Kasi, kung ganito, hindi ko na masyado mapipisil. Tsaka hindi pa kurta gano'n. Meron akong pinakamatanding pain, yung 3, 4, 5 dito ko, na-apektuhan. Yan palang I don't know. Pero kung na-apektuhan na tapos spinal column dito, na-apektuhan, sakit. Di mo alam kung saan kukunin yung ano. Tsaka yung wala kang magawa para pag ngipin, lagyan mo lang ng toothpaste. O mga ganun. Lagyan mo lang kung ano, papalay mo. Pero dito, nag-grabe na ako. Ano po ang gumagawa na ganyan? Tinalo na sa iyo. Teka, sandali. Wala akong alam sa ngayon, pero meron isang case. Pakita ko sa inyo mamaya. Ayun ako na. Taking one's life, murder is prohibited. Exodus 20:13. Yun na. Siguro alam niyo na kung anong foundation na. Ang foundation niya, sandali, ano ang pinanggalingan niya? Saan galing ang buhay? Sa Diyos. Sa Diyos. Yun. So in other words, siya lang yung may karapatan. So murder is prohibited. Yan, taking one's life. Hindi sayop yan, yun yung tao talaga. It applies to matatanda, permanently ill, and wish to die. Hindi pwede. You cannot take the life of that person. Miski kausapin ka pa ng maksisipan. You cannot assist to terminate the life of that person. May case sila ng gusto. Wala, life support na lang. Mamaya, tatalakayin natin. Pero, sandali. Let me be clear. Murder yan. Papatayin niya. Papatayin mo yan. Mamaya yung life support. Those are terminally. Ito yan hindi pwede patayin. Miski terminally ill, yung cancer. Stage 4 cancer, hindi pwedeng kunin ang buhay. So, dalawa na yan, Allowing the right to die, an obligation to die on the part of the elderly, and the very ill who are draining resources, it becomes likely that the number of other people will be put to death against their will. I repeat,
if we will permit, eto na yun ha, eto na. If we will permit allowing the person the right to die or an obligation for a person to execute or assist in taking one's life, or because of economic reason, there is a tendency that there would be a lot of elderly and terminally ill people that will die against their will. Kasi obligated yung nakakita eh. Papatay na to. Di ba? Ahaba ng ahaba. So we don't advocate yung the right to die. I have the right with, kasi ang dami magsasabi, buhay ko to eh, ano pa pakialam nila? Eh, paano yung mag-execute? The moment you open that possibility or that right to people, there's a tendency na marami mga terminally ill at ang mga matatanda, kasi binigyan mo ng karapatan eh, mamamatay na yan against their will. Kasi wala nang pagpapasya. Eh, paano yung matatanda? May Alzheimer. Obligated to die. So, hindi natin minumungkahi na magkaroon ng karapatan tao para makatay. O maobliga yung mga tao to execute death. Even, sasabihin natin because of economic reason. Nakuha niya na. Ayan. Maintain. You have to maintain. Now, part of the ethics here is you have to maintain the distinction between killing a person and ito na yung sinasabi nyo, and letting someone to die. Magkaiba yung dalawa. One is a murder. Another is letting someone to die. Allowing someone to die without interfering with the process that is already taking place. In other words, kung doon na ipapunta yung tao, pinababayaan mo na without interfering na kung ano mamatay yan, pinababayaan mo para bang mamamatay siya as it is. It becomes a process, mamamatay din lang. Okay, sandali, papaliwanag ko yun mamaya. Without interfering with the process that is already taking place. Ayan. Okay, here it is. Mas maliwanag to. When there is no reasonable human hope of recovery, where death seems imminent and clearly known to be the patient's wish, to be allowed to die, o pwede yan. I repeat, wala ka ng kapag-asa. No reasonable human hope of recovery. Wala na, patay na yung mga vital organs. Ano may term na ginagamit eh? Multiple organs, failure of multiple organs. Wala na rin pong heart din eh. Yung ano na lang yan eh, ano ba tawag? Life support. Oo. Wala na rin, wala na rin. Miski lagyan mo siya, no hope of recovery. O kaya, may ginagamit na word. Brain dead. Brain dead, ang tawag ata nila doon. Brain dead. Wala na yung brain. Yun. Pero, may pulse. Where death seems imminent, yung parang nakikita mo talagang papatay na. Tapos yung mata, pag tinignan mo, hindi na siya nagre-respond. Hindi na buhay, bagsak na yung mata. Tapos may tinitignan pa sila dyan yung gitna eh. Merong, ano ba yan, lumalaki, lumiliit. Pag namamatay na yung tao. Yung gitna, ano nangyari? Lumalaki ang lumiliit. Babago ako na yun. Hindi nag-respond. Kahit tinitignan natin ng ano yan eh, nung parang flashlight, nag-respond ko siya. And known to the person, at parang sinasabi ng tao, ito na, pabayaan yun na ako. Huwag na ako. Si Pastor Gary, nung mamatay, parang ganyan na sinasabi. It does not seem wrong to allow such a person to die. It seemed not wrong to allow such a person to die. Wala na eh. Parang it does not seem wrong. Parang kaya, guilt pa eh. Hindi natin kasi pwedeng yun. Mamaya, papakita ko sa inyo kung bakit. Pakita ko sa inyo kung bakit. It doesn't seem wrong to allow.
such a person. Nothing in scripture would prohibit a dying person from praying for God to take his life. Marami nang ganyan na That's lalaki. not sin wrong. Panginoon, kung Allow nabuhay ni such tatay, a ni person. lolo, ni ate, Yeah. wala na rin kaming magagawa. Nakita niyo, wala na rin kami magagawa. Ginawa na namin ang lahat. Ayan, yung mga word. Ako pala ginawa ko. Di ba lang? Wala na magagawa. Kasi Kasi ano hindi ka nag-interfere eh. Wala na kang magagawa, hindi ka nag-interfere eh. Doon sa natural process, hindi ka nag-interfere. Wala na kami magagawa. Pero kung may magagawa ka pa, o may machine na kung pwede pa, in-interfere mo, yun na pwede. Tunay ba yan? End of life decisions. Ayan. Medyo mabigat yan. Christians should remember that while death is an enemy to resist, natural mortality is still part of living in a fallen world. Kahit alam natin na yung kamatayan ay talagang nilalabanan natin, mamamatay at mamamatay tayo. Si Pastor Pio, ang dami inaalok sa kanya. Ang dami, 7-7, 8-8, siyam-siyam, mga C, mga gano'n. Ang dami doon sa office. Sa ano, si Pastor Pio. Sabi ni Pastor Alex, sabi, Pambio, baka di na tayo mamatay niya. Talaga yun. Si Pastor Alex. Ang dami kasi ina-offer eh. Lalo yung mga herbal. Marami nibigay eh. Sandali may balance doon. Balance doon. Nothing wrong with accepting natural mortality by removing a dying patient from artificial media that are only slowing the natural process. Wala namang masama na alam mo na rin mamamatay. Yung bang doon na rin mapupunta rin lang yun. To remove the dying person. Of yung artificial. Ang dami kasi artificial eh. Pwede yung parang bumagan-bugan. Ano ba? Ano mo na? Ang mga nilalagay nila. Dami nakakapit. Nakakita na kayo sa ICU, di ka makapasok nung wala kang damit. Dami nakakapit eh. Pero tingnan niya. Ayun lahat halos. Yung nakakita. Pagkarain ng araw nila. Kaya na rin. Yung tanggapin mo yun, wala masama doon. Kasi anyway, doon din naman tayo. Ang totoo niya, sinasabi niya, pag nabuhay pa yan, alagay nyo na yan. Oo nga. Di ba? Kaya pasok sa hospital. Nakakita ko ng mga ganyan. Yan. Tumasok yun. Ito yun. Pero namatay din. Education to alleviate. Ito yung nangyari kay Jackson. Alam niyo yun, di ba, careful yung nagano siya ng bigay ng pang-relief pain. Very careful yung doktor. Kaso parang may hinihingi siya. Ito yung istorya nito. May parang dapat nagpigap pa. Careful sila na pag sumobra, mamatay tayo. Okay? Very careful sila dyan. Di ba pag yung malala na pain reliever, whatever, di ko alam ang tawag yan. Two most important considerations. Number one, primary purpose. Why are you giving the medication? Number two, ano ba wish patient? Kung sinabi niya, hirap na ako para lang ako makatayo, makakain lang. Ayan. Nasa kanya yan. Pero, what's the purpose? O baka meron siya accomplishing na legal document. O ano bang mga bagay-bagay. Christians should never give. Ayan. At tingnan niyo buti yan, ha? Christians should never give higher priority to improving the quality of life, reducing the pain, over honoring the sanctity of life. Baka ang mangyari, yun nangyari doon sa kaya nakasuhan ng murder yung doktor. Ano nangyari? Nagkaroon ng tension. Yung reducing the pain ni Michael Jackson, kanya kamatayan. Unti-unting binigyan siya. Ngayon, nakikita nyo, yung pain ba o yung buhay niya nalalagay sa alangan?
Dapat mo hindi binigay yung medication. Ano nangyari? Namatay ito. Si Michael Johnson. Nakita niyo yung tension? Yung dalawa. Kasi ano yun borderline yun Naghihirap pa sakit-sakit. Kasi meron secondary effect yung yung gamot Diba? Palagi mo sinasabi ng doktor yan, ito maging effect mo. Pag yan ang in-administer mo. Ulitin natin, ang mahalaga. Mamaya, parang ikaw pa yung nandito nagbigay ng kamatayan ng tao. Yun ang iiwasan siya. Okay na? Ulitin natin. Sanctity of life, pain, yung life ang iingatan. Miski naghihirap siya ng konti, kasi iba ginagawa, total, walang walang mararamdaman yung pala, ang epekto kamatayan na. Ang marami yan Parang si Bruce Lee, hindi na naging problema ata At baka hindi na naging problema ni Elvis Presley. Dinimanda yung doktor kay Michael Jack. Convicted, by the way. Convicted. Hindi na natin pakicorrect na lang pero alam ko convicted. Kasi nasa kamay niya May masisisi naman siya, Pastor, pag hindi niya gawin doon. Nung una, sinasaksakan niya raw ata ng may konti-konti. Tapos, So parang malpractice ang kaso niya. Oo, ganun nangyari. Malpractice. Pero yun, palagay ko ito yung nag-intention Between the two. Hindi ma-reverse. Ngayon, iba na yung quality of life. Liposuction. Pagpapaganda, buhay. Liposuction ngayon Yung liposuction, pagpapaganda, buhay yung kapalit pala, pwede. Pili ka, gaganda katawan mo, wala yung patubuhan. Tigis ganda yung tawag nun. Ha? Tigis ganda. Yung tawag. Tigis ganda. Parang ang kwento yata ka Michael Jackson, he went to lengthen his life. Ay, gano'n. 150 years. Ano po, bakit? Ano bang sakit? Kaya siya namatay kasi meron siyang 12 doctors na minamonitor ng health niya. So, eto alam niyo na yung basis yan yung basis. Okay, yan ang basis. Suicide. Okay, suicide. Suicide, ito tayo magtatapos. Suicide is a murder of oneself. Okay? It is a serious sin against God. It brings grief to loved ones who are dead. Tignan nyo yung number 4, baka makaligtaan nyo. Bible nowhere teaches that suicide is a unique and unforgivable sin. Hindi man pupunta sa impyerno. Di ko sinasabi pang patay kayo. Kasi serious sin yan, nagkakasala rin yung bata. David committed a terrible sin of murder and adultery. And yet, ligtas yung tao. Suicide is a serious sin as well. Nowhere in the scripture na yan ay mapapahamak yung tao nagdalaga magluwala. Ang mananampalataya, kung may mga kasong ganyan, dapat makatulong. Okay, lastly, 1 Corinthians 15, 55, 57. Christians need have no fear of death. Where is your victory then? Where is your sting? The power of sin is law, but thanks be to God who give us the victory through Lord Jesus. Yung kamatayan pinatatakutan, ang Diyos lamang ang marami. Dahil kay Kristo, yung bagay na kinatatakutan natin, ay hindi natin dapat katakutan. Dahil kay Kristo, nagtagumpay tayo. Yan yung everyday the issue about it. Kaya pinakamaganda ang tao, kapag siya may karamdaman, bigyan siya ng pag-asa. Meron siyang cancer, bigyan siya ng pag-asa. May mga life-threatening illness siya, bigyan niyo ng pag-asa. Iba naman, namamatay na, matanda na. Bigyan niyo ng pag-asa. Yun ang pinapaganda. Because only through the Lord Jesus Christ
You will have. Okay? Ito sana yung quiz ninyo. Kaso pinapos ng oras. Here is the question. Score is 6/6. Give 2 ways out of yan, ang ano nyo, ang question ninyo. When is abortion necessary? Why do we say all human beings belong to God? Ito ko kape na. Yes, sana yung tanong. What is How the can people source? discover What God's is the word? source of our moral standard? Yan yung Say tanong. all human beings belong to God. Yun. Ang dali lang ha. Dapat nga binigay ko yung How tanong. can people discover God's standard? God's moral Ah. standard? Give Through to the Ayan. Bible. What's the source of moral standard? How can people discover? Give 2 ways. Alam niyo na pala yung sagot eh. Developing Oh, a framework. Yung memorize yung number 1 mo dapat. Okay. Framework yun eh. So, ibibigay ko na yan at the start of the classes. Ha? Kita niyo na, babaguhin ko na lang yan. Ay, pinakita pa. Yan yung magiging question. At, kayo muna, ito yung attendance. Teka, sandali. Tingnan ko lang yung attendance ninyo. Kaya, ano ko lang ha, tingnan ko lang yung Puro lahat kasama na mahirap kaya. eh, no? Mahirap din mabuhay. Store. Hindi mamatay. May slideshow din po ba kayo ng unang dalawang meeting? Oo, ganun. Okay, so, Byron, teka, ano ang date ngayon? 16 po. Plus 7, 16. Check natin. Sino yung, tama ba yung Byron Apunay? Tama ba yun? Ano apelido? Ano pilido? Kapatid ako. Ganun ba? Ay, mali. Absent. Ayun. Kapatid na Jimmy, dito ba? Oops. Attendance na. Nanit. Yes, present. Ay, naku, napasobra. Nanit. Ito. Dito si Edora. Present po. Edora ang apelido mo, pati talaga. Ganun ang alam ng pastor. Kumbaris po. Joseph. Ito yun. Pastor. Lampu. Karen. Sino yung Karen? Wala siya. Ano ko lang ha? Medyo para ikaw yan. Ano ba tawag sa'yo, Maria? Maria. Florence. Okay. So, pag ano dyan, ibigay mo lang siya. At least, meron ako rin. Anong total? So, bago tayo magwalay, ano yung mga natutunan ninyo? Kahit isa o dalawang bagay sa... Yung ngayon, Oo, yung present. ngayon. Yung ethical ba, yung ethical doon, yung, say, yung wake ginawa sa simbahan. O, dinala sa simbahan. And then, nagkaroon ng kwento, tawag ito max or what, officiating. Ang tanong ninyo, What's the rightful talaga dyan? Biblically. kayo talaga. Try mo ako dyan eh. Paano ikinaligan tanong? Lalo na, relative mo, kaya malapit sa'yo. Palagi ang point yan pag yung unbeliever. Yung ano. Yeah. Oo, ang issue naman lang din, unbeliever. Magandang, o kaya, Sabi wala naman. ni Gusto Jesus, mong fiction mo na and ngayon, di Judas ba? where he What, kapal belongs. ka, dahil hindi ka makapagpapos. Hindi naman Kasi sa kasad eh. Oo. Medyo maging- What spirit? Pastor Vic, may katanungan po ako sana. Ay, sorry po. Magtatanong lang ako, Pastor. According sa Acts chapter 1 verse 25, di ba may part doon na namili ng dalawa na papalit sa 12 disciple. Tapos sabi doon, and Judas went where he belongs. Does it really mean na tinutukoy na siya ay napunta sa impyerno? Ano pong patunay? Ang tawag sa kanya ay, sandali, yung mapapasin mo yung buhay niya, hindi talaga nabago from the very start. Nagnakaw siya. Pag nanakaw talaga siya, hindi nabago. Pangalawa, noong sinabi, hindi siya bumalik kay Kristo, no?
in-acknowledge niya yung kasalanan niya. Instead of returning to Christ, umalis siya ng Panginoon. Ibig sabihin, wala talaga siyang hindi niya kinikilala ang Panginoon sa Kristo. At sinabi, son of perdition. Basta tinanong ako dyan unbeliever. Tinatanong sa akin. Sabi niya, Jimmy, si Judas ba? Yung piano pumunta? Oh, okay. Absolutan, di ba? Siyempre, Ano ang sinagot ko? Bubuhay daw ulit yan. Hindi ako sure. hindi na Kasi, ata siya humingi di ba ng nabigti? tawad, di ba? Hindi siya- Eh, pag pigtigin niya, sakit pa ng Lord, patawad! Papasok ngayon yung step na pinatawad niya. Hindi ba siya- pwede ba? Yung kanyang Kahit sasagot pagsisisi, ko sa kanya, si Lord na nakakalam. yung pagsisisi. Pwede, di ba? Pwede, di ba? Panalo. Pwede. Di ba? Ganda nagbigay. Teka, bigyan ko. Dapat nabigyan Sorry, sa God. atin. Pwede, di ba? Ano po pagkakaiba ni Pedro kay... Tama ba? Pastor, thank you. Na-enlighten ako. Nabago yung perspective ng buhay ko. Hindi kasi, unbeliever kasi yung Piloso pa kasi nagtanong. Wala pa alam na. Kasi pwede, paano mo nalaman? Pero Kaya ang sagot ko sa kanya, only God knows kung saan siya napunta. Kasi alam niya kung saan mo. Siguro intention Pwede, is, di ba? ah, Possible. intention is, Pwede. Baka buti sana kung binalan ka agad siya. Mabuti ka pati i-research Nagpamatoy. sa Bible. Eh, alam mo, Oh, deep alam mo Buddha. naman, ang big deal, di ba? Hindi mo Sabi kagad. ko sa huling slide. Siyempre, may hirapan ka muna, hanggang masuffocate ka. Pag patay sa sarili buhay, hindi ibig sabihin mapupunta ka na kagad sa impyerno. Yun yung nakasulat ng Bible. Pero sabi sa akin ng Pero di ba pag-isip mo, Classmate ko. kung ang Tom, tao bigla. ay tunay na Yung mananampalataya, nilagay- why would he born take his own life? Hindi ko masasabi kapatid. Hindi kasi, Pero you never know. wala kasi sinabi Kaya sabi ko sa Bible. kanya, only God knows kung saan siya napunta. Isa lang ang kasalanan na walang papatawaran, pwede yung blasphemy against the Holy Spirit. Yes. Wala kang patawaran yun. Other than that, wala akong ilang alam na ibang kasalanan. Sige po. Tatanong ko Eh, lang. yung pumatay ng tao, hindi ba serious yun? Serious din. Hindi ba hindi, Kasi serious? Ano ang mas mabigat? Yung pumatay ka ng tao o nag-commit ka ng suicide? Pareho. Parehas. Kasi ang sin is sin. So therefore, ang tanong mo ay, pag nag-commit ng suicide, ano ba kaya yung unbeliever. question? Pag nagtanong ka ng, ay, Serious sin yun. pag nag-commit ka ng suicide, automatic. I think you're not really a believer. I'm not saying na automatic dapat ka mapunta sa impyerno. Kasi nga, ang lahat ng kasalanan ay pinatawad na ng Diyos, di ba? Gagawin mo pa lang. What I'm saying lang, kasi nga, ang believer, kung tunay kang believer talaga, you are not going to kill yourself. Personal no opinion yun. Dahil kasi, di ba? Kaya, yes, That's your personal how I see opinion. it. However, lagay natin muna sa Bible kasi personal yun eh. No. So, ang binigay ko sa yung sitwasyon, yung patay mo yung sarili mo at saka martyr, pareho ba silang serious? Yes. Yeah. Pareho ba rank nila? Yes. Yes. Never. Therefore, hindi dapat ginawa ni David yun bilang isang Christian. Pagpatayin niya yung kanyang mother. Tama. Pero Christian siya eh. So, po pwede. Kasi siyang humingi ng tawad, di ba? So, the conclusion pwede. Makakommit na serious sin ng believer. Last question bago po kayo umuwi. Since nabanggitin na rin talaga sa akin yung, at least seryoso yung vocabulary Hindi yung kasi tanong ko. supposed to pay you eh. Ay, sige po, ikaw tatanong ko. Hindi yung problema. Kahit ano lang Yes. Kasalan, tapos believer ka,